Magandang umaga sa inyo mga idol. Kain tayo. Meron akong dito mga idol, nilutong adobong pusit. 'Yon ang mumukbang natin. Saka may sabaw din tayo ng pinag-adobohan natin ng pusit. So una-una pala sa lahat, maraming salamat sa aking mga solid supporters, sa aking mga silent viewers. Maraming salamat sa inyong pagsuporta sa aking video. So, ayun. Bago tayo kumain, mag-pray muna tayo. So, tapos na ako naghugas ng kamay mga idol. Pisa na tayo. Ito yung sabaw. So, first bite. Ito. Lako. May mga laman to, idol. Sarap to. Sinok ako. Sarap palang pusit. O mga idol, may mga laman, sarap. Ato siya, may laman sa loob. Bihod. Sa Bisaya pa, bihod. Itlogan siya, itlogan.
Dami itlog oh. Oh. May isa pa, last bite. Mayroon nga pala tayong shoutout. Shoutout nga pala kay Palahi RTV at saka kay Mantos Family ng Daan Bantayan, Cebu. Yun lang. Maraming salamat mga idol. Sa muling pagkikita sa next video. Bye-bye.